At yan malapit na matapos. Kunti na lang. Mga kahoy nandun na. So yung mga kaparing Jason, good morning, good morning. Nandito tayo sa Pabay project ulit. At yung vlog natin gagawin ay i-clearing natin itong mga kalat-kalat na dito para maganda ng tingnan. Amoy! Amo, good morning! Oh, amo. Isang pagpalang Lunes. Mapagpaa. Si mama ni Chinchin, oh, nagsaing na. Sinaing. Sinaing na. At si kuya nandyan, papa ni Chinchin. Si Pula nandito. Good morning. At yung ibang team nasa ano na, kanya-kanya ng kuwari. At yun, panoorin nyo na lang po yung aming vlog sa kanya-kanyang channel namin. Yung araw ng Lunes, simulan na natin. Amo. Kontoy. Gamitin mo pa rin kayo, Buloy? Bawal mo lang paggamitin mo. Hindi ka pa nag-BS. Clearing operation. Punta na lang ako doon. Nagbabahugan na. Bravo mo.
Ay, kali pa lang yan ako. Pwede party? Hindi, huwag pa sa namin ako. Bawal. Kapon yan. Alis na yun. Ewan, pag-ubas na ako. Ang mga kagaling ko sa tao pa rin kasi ay, din siya nga din. Jason. Tagalo yun. Silong pa sa kagaling. Kasi kung ano yung din. Pang-ano din, pang-taros, pang-lukad, pang-ubas. Silong pa sa ay, na, pauli na sabi mo mag-uran. Diri, ako. Kapag guys, sabi mo mag-uran. Ibig sabihin, nagsusugod na. Kahit di ko man masabi mag-uran. Oo, nagsusugod na. Diba, taagurang ko na nagsusugod na. Ako, boss? Paano di pa? Pa? Kapay na. Ano bubo? Ari kaya ba na pang-ubas? Mag-uran na ko, no? Mag-uran. Ay, sa kapit ah. Sorry na, hindi ko nakikita sila sa don't have ano na papel. Oy, we don't have papel. Ha? We don't have papel. We don't have papel. Bata ni kita naman. Bagay na dito sa tanan. Sabi ka ba? Ano ko? Tanan sa taban. Jam.
Kasi hindi naman kasi lahat makikita. Basta, totoo talaga yun. Magkailang umiyak ko yun. Gamitin ba di? Oo, nagalagot na naman. Kaya pala nang doon, makaisan ka rin pumunta. Tapos, yun. Sa'yo na halang kayo dito. Tapos ito na, ayan. Ganun na. Nakakalungkot ka. Ako, nananawagan ko lahat. At yan, malapit na matapos. Kunti na lang. Mga kahoy nandun na. At nilagay ko na dito. Susunod namin yung mga buhangin. Sasako namin ni Papa ni Chinchin. Kasi itong mga tatanggalin, dito lang siguro lalagay. Ano lo? Ang Papa niya, katulong ko. At yun nga, yung vlog kasi na to dito namin sa amin ay kanya-kanyang posisyon. Kaya yung iba, nandun naman yung iba sa taas. Kaya ako isip na rin kung anong pwedeng gawin dito sa babahay para mayroon din tayong magawa na vlog. Ayun po. Pati mga par, bali natanggal ko na yung mga kahoy-kahoy dito at yan itsura niya. Tapos dito na namin nilagay. Dito nga tinambak yung mga kahoy. Bali, susunod namin na gagawin na ito naman. Tatanggalin ko. Right? At po, ang ganito ng vlog na to. At maraming salamat po sa lahat ng mga viewers, mga sponsor. Thank you very much po. Ayun po, bye-bye.